Shoutout sa'yo, Rookie, Boss Love. Thank you. Thumbs up, idol. Ayan, mega love shoutout sa'yo, Rookie, Boss Love. Thank you so much. Maingay ba? Bigyan kita ng jacket. Ayan. Ayan, may jacket ka na, ano, Rookie, Boss Love. Iwan ka lang po ng baka sa akin, tapos balik ka na lang kita pagtapos ng live ko. Hindi kasi ako makapag Thanks for idol host. Ayan. Thank you so much din. Ayan. Thank you sa pagpunta. Iwan ka lang ng bakas, tapos tsaka kita balikan pagtapos ko mag-live. Silip-silip lang po, idol. Ayan. Thank you so much sa pagsilip, Purukis. Dating dikit idol host. Ayan. Thank you so much sa pagpunta. Update lang kasi ako. Hindi na ako nakakapag-live ulit. Ayan. Lanas lang po na notify. Lalabas lang po na notify idol host. Ayan. Thank you. Parang ano, nakita na kita. Nagla-live ka rin ba, Boss Love? Iwan ka ng baka sa akin, Boss Love, para ano, babalikan kita. Yung pinaka-main mo, ha. Kanta ka, ate. Sino yun? Mega love shoutout sa'yo, Checo Cherfin, P. Bumingo. Kanta ka, Wilma. Newbie here, idol host. Ayan. Yan po yung main ko, idol. Ipakas mo sa akin yung main mo. Ano, Rookie Boss Love. Iwan ka lang ng baka sa ano ko, sa live ko. Ayan. Tapos, yung pinaka-main mo po yung ipakas mo para dun ko ta balikan. Checo Jervin P. Bumigo. Si Jayco? Jayco, ikaw ba yan? Ikaw. Ayan yung main ko. Ayan. Hindi po kasi ako makapagdikit kasi isa lang yung gamit kong cellphone. Ayan. And mega love shower rap. Tingnan natin na ang mga Thank you, Rookies Boss Love. Ayan. Monetize ka na rin ba? Monetize ka na, Boss Love? Isa ka na bang monetize?
Ayan, sige ano, Boss Love, balikan na lang kita pagtapos ko mag-live. Ayan. Thank you so much. Baby pa, bahay ko idol. Ilan na ba? Bago pa lang ako sa larangan ng YT idol. Ayan. Sige, sige. Mag ano ka, mag ikot-ikot ka. Baka makapagdikitan ka pa sa iba. Ayan. Pakipagdikitan ka lang sa iba. Para dumami pa yung subscriber mo. Ayan. Di ko rin kasi ma-open yung ano ko, yung ads ko. Kaya wala pa siyang ads. Aka. Pero may GC na po ako at promoted na agad. Ayan. Sige. Anong GC yan? Anong GC mo? Baka naman. Pa-support. Thanks, welcome po. TBN po. TBN ka. Okay. TBN Rookies. Tagasan ka po, idol. Taga Las Piñas ako. Taga ano ka? TBN ka pala. Yes, familiar ka. Yes. Dati akong TBN din. Yes, idol. Doon po ako nag-start at natuto, idol. Yan. Sige, sige. Sige, boss. Patuloy mo lang po yan. Mas marami ka pa rin bye. Nag-ano lang ako, nag-update lang. Wala pa po akong 1 month. Nag-YT idol. Ilan na ba yung mo, subscriber mo? Nasa 100 na ba? Started last February 23. Started last. Anong last mo? Yes, idol. Sige lang, dadabi din yan. Tiyaga lang talaga makipagdikitan. Magpunta ng iba-iba. Thank you sa pagpunta. 144 sub. Pagpatuloy mo lang kasi minsan naglalagas lang talaga. Naglalagas din si Lolo. Nagbabawas ng subscriber. Pero ako hindi na ako nakakapag hindi na ako naging isda kasi tinatamad na ako. Okay lang yung upload. Kung sino lang mag-support. Yun lang. Kaya nga, idol. Ayan. Oo. Ano ka lang. Maano mo din yan. Tulog ka na, idol. Mamaya, iiwan ko lang naman to. Kasi para update lang sa YT. Kasi hindi na ako nakapag live
Shout out! Ayan, mega mega love shout out sa aking gwapong pinsan si Jerwin TV. Ayan o, magdikitan kayong dalawa ni Boss Love. Ayan, baby din po yan si si Jerwin. Baby pa yung bahay niya, lang din, nagsisimula pa lang din siya sa YT. Yan, nagdikitan kayong dalawa, magbabaan kayo ng bahay para magpalitan kayo ng dikit. Dikit na walang hiwalayan. Shout out. Watching host. Ayan, mega love shout out sa'yo, Batang Jensen. Ayan, wait, watching host. Ayan, thank you. Bye for now, idol host. Ayan. Sige, thank you, Boss Love. Ingat. And thank you so much sa pagpunta. Pagtamsak naman, oy. Pagtamsak naman, Batang Jensen. Batang Jensen, patamsak muna. Keep safe always and God bless, idol. Ayan, keep safe din po. Boss Love. Ingat. Ayan. Ayan na, Batang Jensen. Magbaba ka na ng bahay mo. Oo, host dan na. Ayan, thank you so much, Batang Jensen. Pero iwan na lang kayo ng bakas sa live ko kasi hindi ako makapagbalik kasi isa lang phone ang gamit ko. Ayan, thank you so much. Ayan, si Batang Jensen. Batang Jensen, iwan ka ng bakas sa akin. Yung pinaka-main mo para doon ko nababalikan. Hindi kasi ako makapagbalik kasi naka-live kasi ako eh. Ayan, thank you po sa patamsak. Tamsakan nyo naman. Okay, host. Ayan, thank you sa iyo, Batang Jensen. Bata ka pa ba? Ayan, nagbaba si Jerwin TV. Magpalitan kayong dalawa ni Batang Jensen. Ayan, magdikitan kayong dalawa. Kasi dalawa lang kayo nandyan. Oo, host. Bata pa noon. Ngayon, binata na. Ang konti ng boka. Ayan, nagbaba ng bahay si Jerwin TV. Ayan, done na daw Jerwin. Balikan mo na si Batang Jensen. Dikitan nyo na. Magdikitan kayo dalawa dyan. Diba dalawa lang kayo dyan, nagdikitan na kayo. Done na din po, sabi ni Jerwin TV. Ayan. Digitan mo main ko para masuklian kita doon. Ayan, sabi ni Batang Jensen. Dikitan mo daw yung pinaka-main niya para doon ka daw niya balikan. Sa akin din, iwan lang kayo ng bakas. Iwan niyo sa akin yung
Yung main nyo, yung pinaka main ng ano nyo, bahay nyo para dun ko kayo balikan. Wag yung main siya. Okay na po, Batang Jensen na yan, sabi ni Sherwin TV. Okay na daw. Okay na kayo? Okay ka ba, Chan? Inaantok na ako eh. Pero iiwan ko lang itong naka-live. Salamat bro, sabi ni Batang Jensen. Thank you, say. Thank you din, Batang Jensen. Ako'y nabati. Host, baba na muna ako. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat din sa pagpunta, Batang Jensen. Ayan, ingat kayo. God bless. Nahirapan ako eh. Here before. Ano what you earn, ang kape ng buko. Don't na po, Nightbot. Pinatulan si Nightbot. Hoy, tulog na, Jerwin. Pati di ka pa natutulog, ano? Gabi na. Ka pa natutulog. 11 na, oh. Ayan, matutulog na lang ako. Bahala kayo dyan. May tatlong nanonood. Sana all. Pa-support din po. Support lang.
No, teka. Ano daw? Paano ba ate? Well, mamag. Ano daw? Ano sabi mo, Jerwin? Jerwin pala. What's that? Thinking of ayan, mega love shout out, tol. Hello. Ito. Magalaw. Bakit nakahiga ka na? Kasi matutulog na ako. Kaya nakahiga na ako, Benpa. Matutulog ako habang naka-live. Pananoorin niyo ako matulog. Ayan, mega love shoutout sa 3 million. Sana. Bakit kising ka pa, tol? Anong oras na? Sana all LS tulog. Hindi ako makatulog, tol. Bakit? Wag mo kasi siyang isipin masyado. Yan na. Pikit ng mata mo, tol. Di pa naman. Pinipikit-pikit ko lang. Musta ka na, tol? Musta yung pagsisisid mo? Hindi maiwasan, tol. Maisip talaga. Iwasan mo, kaya mo yarn. Ikaw po ba? Okay lang to, laban lang. Oo, laban lang. Wala namang problema hindi na susolusyonan. Ikaw ba? Kamusta ka na? Okay lang ako. I'm good. Kailangan maging good. Diba? Ayan, nag-update lang ako. Update tayo sa YT. Hindi na ako nakakapag-live na naman uni. Tama yan talo. Kailangan natin maging strong. Siyempre, 'di ba? Kapag lagi kang mahina, walang mangyayari. Kailangan maging strong.
Kahit anong problema dumating sa atin, laban lang. Naka-LS na nga lang, naka-LS na. Maka-LS na nga, matutulog ako. Ano daw? Maka-LS na nga. Matutulog ako. Sige na, matulog ka na Matulog ka na, Benpax. Mag-upload pa ako, tol. Ano ba yung upload mo? Ayaw kanina? Upload o Premiere? Drama daw, tol. Anong drama? Nako. Mukhang maghihingal lang aking ay mawawala yung live ko. Sleep na, tol. Tulog na. Tulugan na.